Nakagugulat ang bawat serye ng video footage na kuha ng CCTV camera na ito sa isang sitio ng Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac nitong umaga ng June 8, 2021. Mula sa pagdaan ng isang truck na lulan ng ilang oxygen tank, makikita na nakabuntot na sa malayo ang isang kulay itim na kotse sa minamanehong sasakyan ni Police Staff Sergeant Michael Maun. Sa pagmenor ng kotse ng pulis sa humps, dito na kumaripas ng takbo ang sasakyan ng mga sospek upang i-overtake ang biktima. Malinaw sa kuha ng CCTV camera ang usok na mula sa sunod-sunod na putok ng baril at pagsambulat ng salamin ng driver seat kung saan nakaupo si Staff Sergeant Maun. At tila hindi pa nakontento ang dalawang gunman dahil huminto na ang sasakyan ng biktima. Ngunit tinadtad pa rin nila ng bala mula sa isang Armalite at handgun ang alagad ng batas para matiyak na patay na ito. Sa panayam sa telepono ng CLTV News Team kay Capas Chief of Police Lieutenant Colonel Ray Mainban Apolonio, tila isang organized crime group ang tumira kay Police Staff Sergeant Maun. Dahil bukod sa sasakyang ginamit sa pagbuntot sa biktima, may hiwalay silang ginamit na getaway vehicle upang hindi kaagad na matrace ng mga otoridad. Sa sitio Baloy, Barangay Arengoring, Capas, Tarlac po. Sa Capas, Tarlac pa rin po no? Opo, bali kataping barangay lang po yan. Kung saan doon po yung pinangyarihan at saka sa pinangiwanan po. Magkatabi pong barangay yan. GEW 568 ang plaka ng kotseng nakita sa CCTV na gamit ng mga sospek na inabandona hindi kalayuan sa crime scene. Malaking bagay umano bukod sa statement ng mga nakasaksi ang magiging resulta ng forensic investigation ng crime laboratory ng PNP dito. Habang ang inaabangan umano ngayon ay ang enhancement ng video footage mula sa Cybercrime Lab ng PNP sa Olivas dahil ang mga sospek ay nakita ang walang face mask nang lumabas para paputukan ng biktima. Yung po mga nakuha natin CCTV footages na yan, ay isinabmit na po natin kagabi sa crime lab, sa anti-cyber sa crime group dito po sa Camp Olivas para po ipa-enhance natin para lalo pang mapalinaw at mapaganda yung images po ng mga suspect doon. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Apolonio, nire-respeto nila ang pagbababang luksa ng pamilya na tumanggi munang humarap sa investigasyon. Ngunit hakbang para mapabilis umano ang pagsiyasat ng PNP ay ang pagtukoy kung work-related ang motibo sa kaso ng pinaslang na pulis. Ni-interview ko yung asawa kagabi kung at saka yung investigador po natin ay hindi pa po sila makapagsalita na mahusay sa amin dahil nga po doon sa pagkabigla nila sa pangyayari sa pamilya nila. So hindi po namin sila pinilit pa o anuman na makunan po ng statement. Sa panig naman ni Volunteers Against Crime and Corruption o VACC President Arsenio Boy Evangelista, ang misteryo sa insidente ng karahasan sa bansa na tulad nito ay sadyang nakababahala. Dahil ang mga salarin tila walang kaba sa dibdib na gawin ng krimen sa isang residential area o public place gaya ng sitio na hindi lamang umano sasakyan ang mga dumadaan doon. Ang present assignment nga is sa ABSICOM, naka-assign yan sa Angeles, sa Clark Aviation Command. Pero before his assignment, he was working assigned also there sa Tarlac. So, baka malalim din ang galit kasi talagang makita mo naman doon sa video na talagang nakakatakot, nakakabahala, nakakaalarma. Yung ganyang pangyayari in broad daylight, ginawa nila with impunity. Hamon umano ito sa liderato ni PNP Chief Guillermo Eliazar upang tapatan ang serye ng krimen na hindi katanggap-tanggap sa taong bayan ang paggamit ng salitang isolated case lamang. Hindi lang po dyan, ayan na yung malaking hamon sa PNP the past many years kung saan may mga similar cases katulad ng mga prosecutors, panay Armalite ang ginagamit. Isa si Prosecutor Velasco dyan sa Quezon City Hall, yung isa naman dito sa Manila, prosecutor din, yung kay Governor ng Pangasinan, si Governor Espina. Pare-parehas, no? Pero continuous, pero wala atang magawa ang PNP na makontrol. Paulo G. Santos, CLTV News.